Isa ang asin sa mga pangunahing pampalasang ginagamit. Pero kung gaano man kataas ang demand, kabaliktaran naman ito pagdating sa supply ng asin sa bansa. Sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority noong 2024, 7% lamang ng supply ng asin ay gawa sa bansa. Ang natitirang 73% iniaangkat pa sa karatig bansa gaya ng Thailand, China at Australia. Katumbas yan ng higit 659,000 metric tons ng asin. Dahil dito, ang probinsya ng Pangasinan patuloy pang pinalalakas ang produksyon ng asin sa bansa. Kaya malaking tulong raw ang pagbubukas ng kauna-unahang Research and Development Center ng asin o Accelerating Salt and Research Innovation Center sa Pangasinan State University, Binmali Campus. Pinasinayaan ito kahapon, February 17, na pinangunahan ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. Layo nitong maging sentro ng pananaliksik sa pagpapabuti ng mga teknolohiya sa paglikha ng asin. We need to develop a facility dedicated to addressing the issues of salt, where we can innovate and train a new generation of salt producers. This will serve as the foundation for research, capacity building, and innovation. But let me remind you that these need to be scaled up, and that is done through partnership with the salt industry and support of the national and local government. Ang pagbubukas ng naturang Research and Development Center nakikitang solusyon sa pagkamit ng bansa sa pagiging salt-sufficient. They are expanding yung mga salt beds natin, tinitignan nila yung kung ano yung inaaral din nila, kung ano yung magandang production dates natin ng salt para sa ganun, mas marami pa yung ma-produce natin. It is a continuing process, hindi pwedeng tumigil, hindi pwedeng maging stagnant. It is forever evolving. Sabi nga nila, the only permanent thing in this world is change. Ang pasilidad, pinondohan ng DOST ng 73 milyong piso at karagdagang 22 milyong piso naman mula sa Pangasinan State University. Jose Robert Inventor, RNG News.